Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Avilo. Taong 1969, Arangin, Oriental Mindoro. Noong mga panahong ito, nakatira malapit sa ilog ang pamilya ni Avilo. Ito na ang lugar na kinalakihan niya, kaya naman halos lahat ng taong nakatira roon, kilala na nila. Pagsasaka at pangingisda ang pangunahin nilang hanap buhay. Hindi man ganun karangya, kontento sila sa araw-araw. Ang nakakalungkot lang, kagaya ng kanyang ama't ina, lumaki rin sila ng kanyang mga kapatid na mangmang at walang pinag-aralan. Tutol kasi ito sa pamamaraan ng edukasyon, kaya kahit gusto ni Avilo na mag-aral, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. At sa edad niyang 17 anyos, namulat siya sa iba't ibang uri ng trabaho. Mas madalas siyang nasa ilog, kumpara sa nasa sentro ng baryo. At sa halip na maglaro kasama ng ibang mga kabataan, pangunguha ng isda ang pangunahin niyang pinagkakaabalahan. Minsan naman kapag nasa bukid siya, tumutulong siya sa pagsasaka o hindi naman kaya'y sa pagtatabas ng damo. Araw-araw ay nakatuon ang kanyang atensyon sa pagdidiskarte ng pera. Batid niya kasi na mapapagalitan sila kung hindi nila gagawin ang utos ng kanilang mga magulang. Hanggang sa unti-unti na siyang nagkaroon ng isip at kamalayan sa kanilang sitwasyon. At sa pagtungtong niya sa tamang edad, tila bang nagkaroon na siya ng lakas ng loob na magrebelde sa kanyang mga magulang. Nagsimula ang lahat ng iyon nang magkaroon siya ng mga barkadang hindi rin nag-aaral tulad niya. At kagaya ng kanyang sitwasyon, sawang-sawa na rin ang mga ito sa buhay na meron sila. Naisip nila na mali ang kanilang ginagawa at kapag hindi nila ito napigilan, posibleng makasanayan nila ito habang buhay. Kalaunan, ang kapusukan ng kanilang mga pagnanais ang dahan-dahan na nilang sinusunod nang hindi nila namamalayan. Tuwing gabi, kapag may okasyon sa mga karatig lugar, pasimple siyang tumatakas sa kanilang bahay. At kapag umaga naman, pag nagkakayayaan, hindi niya na pinipiling magtrabaho. Palagi na siya noong umuuwi ng walang dala, hanggang sa mapansin na ito ng tatay niya. Isang hapon, umuwi si Avilo na wala na namang dalang pera. Nataon noong may kainuman ng kanyang ama at kahit maaga pa, hindi maipagkakaila na lamung-lamu ito sa alak. Pagsilay nito sa kanya, kagad siya nitong tinawag. Di ito nag-atubiling humingi ng pera, ngunit nang wala siyang maibigay, bigla na lamang siya nitong pinagbabatukan at paulit-ulit na minura. Hindi pa to nakontento, bigla itong tumayo, kasabay ng walang habas nitong paghampalos ng kamay sa kanyang ulo. Sinubukan nitong pigilan ng mga kainuman nito, ngunit maging ang mga taong yun, wala ring nagawa para maawat ang tatay niya hanggang sa mas tumindi pa ang naranasan niyang pananakit. Hindi naglaon, sa sobrang pagtitiis ni Avilo, nasagad na rin ang kanyang pasensya. Bigla na lamang niyang inilagan ang mga sapak nito hanggang sa hindi niya mamalayan na lumalaban na siya. At dahil sa bagay na yan, alam niyang hindi na siya mapapatawad ng kanyang ama. Pagbagsak nito sa lupa, di na siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo. Kagad niyang tinahak ang daan papalayo, walang malinaw na direksyon at walang iniisip na destinasyon. Basta ang ginawa niya lang noon, tumakbo ng tumakbo hanggang sa hindi niya mamalayan na nakalabas na pala siya ng baryo. Pagbungad sa kanya ng mahaba at diretsong daan, sinalubong siya ng katahimikang nagpakalma sa kanyang katawan. At mula roon, nagkaroon siya ng maayos at diretsong pag-iisip. Mas maganda sigurong lumayas na lang ako. Wala nang pag-asa si Itay. Hinding-hindi na yun magbabago. Ito ang mga katagang tumatak sa kanyang isip habang binabagtas niya ang daan. Mahirap man ang kanyang gagawin, nakapagpasya na siya sa buhay niya.
Pansamantala siyang nanuluyan sa bahay ng kaibigan niya. Ngunit pagkaraan lamang ng ilang araw, hindi niya namalayang natuntun na pala siya ng tatay niya. Sapilitan siya nitong pinauwi ng bahay at nang makabalik na sila, buong araw siya nitong dinisiplina. Kastigo militar ang inabot niya na halos muntik-muntika na niyang ikamatay. Tinantanan lamang siya nito pagsapit ng gabi, kung saan ang kanyang mga mata ay hindi na niya maimulat. At habang nakabitay ng patiwarik, nakita niya ang kanyang ama na bahagyang umupo sa harapan niya. Bukas na bukas, magtatrabaho ka hanggang sa maubos ang lakas ng katawan mo. Hindi ka hihinto hanggat hindi mo naaabot ang pera na pinapagawa ko sa'yo. At kapag umuwi ka rito ng walang dala, alam mo na kung ano ang mangyayari. Nang marinig niya ito, nanlumo na lamang siya sa kanyang kalagayan. Pakiramdam niya kasi, hindi isang anak ang turing ng kanyang ama sa kanya. Napakahirap ng ganoong sitwasyon para sa isang bata, lalo pat sa mga oras na yon, hindi niya pa alam kung saan siya hihingi ng tulong. Sa loob ng 3 buwan, nagtrabaho ng walang tigil si Avilo. Kahit may sakit at gutom, nagsasaka siya at nanghuhuli ng isda. Walang narinig na hinaing o reklamo ang kanyang ama dahil na rin sa araw-araw nitong pananakot sa kanya. Inakala niya na wala na itong katapusan, ngunit isang umaga, may nangyaring milagro na hindi niya inaasahan. Habang nagpapahinga sa sakahan, may isang matandang lalaki ang lumapit. Akala niya nung una, trabahador din ito sa bukid, pero pagsilay niya rito, nagulat siya nang mapansin niyang bago ang mukha nito. Nakaupo lang yon sa kanyang tabi, habang nakatingin ito sa malayo. May kulay itim itong kasuotan, walang suot na sandalyas, ngunit ang mga paa ay malinis kahit pinaliligiran sila ng putik. May maamo rin itong mukha, subalit may nararamdaman siyang kakaiba sa kanyang dibdib. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong tumingin sa kanya, kasabay ng dahan-dahan itong pagngisi. Ang problema ay madaling maitatago ng mukha. Ngunit ang kalbaryo, kahit anong pagtago mo rito, unti-unti itong lalabas ng hindi mo namamalayan. Matindi ang pinagdadaanan mo sa buhay. At kahit hindi mo yun sabihin, ito ay aking nararamdaman. Gusto mo bang tulungan kita sa iyong mga pinagdadaanan? Nang marinig ni Avilo ang sinabi ng matanda, nagdulot ito ng mga katanungan sa kanyang isipan. Ngunit sa halip na magtanong patungkol dito, sinikap niyang malaman ang pangalan ng matandang tumabi sa kanya. Hindi na mahalaga ang aking pangalan. Bukas babalikan kita. At kapag walang naging pagbabago sa iyo, tutulungan kita kahit ayaw mo. Matapos nitong magsalita, kagad itong tumayo at marahang naglakad hanggang sa makaliko na ito sa 2 niyog na nasa unahan niya. Akala niya makikita niya pa ito pag sinilip niya, pero nang tanawin niya ang likurang bahagi ng puno, hindi niya na ito nakita pa. Sa takot noon ni Avilo, dali-dali siyang pumunta sa kinaroroonan ng kanyang mga katrabaho. Lumipas ang araw na yun, naging pangkaraniwan naman ang mga kaganapan. Pero pagtungtong ng gabi, habang nagmamasid siya sa labas ng bahay para magpaantok, muli na naman niyang nakita ang matanda na biglang dumaan sa harapan ng bahay nila. Nakangiti ito habang nakatingin sa kanya, at sa loob lamang ng ilang segundo, naglaho ito na parang bula. At sa paglalim ng gabi, ang tinig ng matanda ay hindi na naalis sa kanyang tenga. Sumasabay ito sa bawat pagsimoy ng hangin, dahilan upang unti-unting masiraan siya ng bait. Sa katagalan ng pagrinig niya sa mga tinig na yan, dito niya naunawaan ang mga bagay na ibig nitong iparating.
Ayon sa kanya, pinapapunta siya nito sa isang liblib na gubat na una niyang makikita sa kanyang bangungot. At mula roon, makukuha niya ang kapangyarihan para makapaghigante sa kanyang ama. Matapos niya yung marinig ng ilang oras, siya ay tuluyan ng nakatulog. At kagaya ng sinabi ng matanda, dinala siya ng kanyang wisyo sa lugar na hindi pamilyar sa kanya. Mula roon wala siyang nakita kundi ang mamasamasang lupa at ang mga punong nanunuyot na. Habang papalapit siya sa puso ng gubat, marami na siyang nakitang kakaiba. Kabilang sa mga ito ay ang mga kalansay ng tao na nakasabit sa sanga at iilang mga individual na kumakain ng laman ng tao. Nasisiguro niyang hindi ito ordinaryo at kung hindi siya nagkakamali, teritoryo ng mga aswang ang pinasok niya sa kanyang panaginip. Sinubukan niyang magising noong mga sandaling yun, pero pakiramdam niya, totoo ang lahat ng kanyang mga nakikita. Hanggang sa bigla na lamang siyang sunggaban ng mga nilalang at mula roon, nakita niya kung papaano nito kainin ang buo niyang katawan. Pagsapit ng umaga, sa unang pagmulat ng kanyang mata, tinig kaagad ng matanda ang narinig niya. Pumunta ka sa lugar na nakita mo at doon mo mahahanap ang magpapasaya sa iyong puso. Nang marinig niya ito, sinubukan niya itong hindi pansinin sa loob ng ilang araw hanggang sa unti-unti na siyang nakaramdam ng panghihina. Literal na nagkasakit siya kahit wala naman siyang iniinda. 3 araw na hindi nakabangon si Avilo. Ang una niyang inisip nang magising siya pagkatapos ng bangungot ay simpleng pagod lamang yon. Ilang buwan na siyang nagtatrabaho ng walang pahinga, kulang sa tulog at halos walang kinain maliban sa isang kahig ng kanin tuwing umaga. Normal lang naman na manghina ang katawan, pero ramdam niya na sa mga sandaling yon, may kakaiba. At nang sumapit ang 2nd araw, hindi na siya makatayo. Ang mga binti niya ay parang pinuno ng bato. Ang dibdib niya ay parang may nakadagan na hindi nakikita at sa tuwing pipilitin niyang iangat ang ulo, umiikot ang paningin niya hanggang sa maduwal siya kahit walang laman ang kanyang tiyan. Ano bang nangyayari sa'yo? Akala mo ba papayag ako magpalusot ka? Sigaw ng kanyang ama mula sa labas ng kanilang kubo nang masipat siya nitong hindi mabuti ang kalagayan. Hindi nakasagot si Avilo. Nakahiga lamang siya sa banig, nakatitig sa bubong na gawa sa nipa, habang pinakikinggan ang mabigat na yabag ng kanyang ama na papalapit sa kanya. Maya-maya ay pumasok ito at tumingin sa kanya ng may pagdidiri. Tumayo ka! Sinabi kong tumayo ka! Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla nitong sinipa ang gilid ng banig. Gumulong si Avilo sa sahig, ngunit hindi pa rin siya nakabangon. Wala siyang lakas. Wala siyang lakas kahit ipagtanggol ang kanyang sarili. At dahil dito, kaya yumuko ang ama niya at hinawakan siya sa kwelyo ng lumang kamiseta. Alam kong nagkukunwari ka lang. Akala mo ba tanga ko? Pagkatapos ay hinila siya nito patayo. Ngunit nang bitawan, bumagsak siya pabalik sa sahig na parang basang sako ng palay. Doon lamang natigilan ang kanyang ama. Avilo, anong... Hindi natapos ang tanong nito. Napaatras ito nang makita ang mukha ni Avilo. Maputla, malamlamang mga mata, ang mga labi ay halos kulay abo na parang taong matagal nang patay, ngunit humihinga pa rin. Totoo nga, may sakit ka. Bulong ng ama. Pero parang nagtataka lang to. Parang hindi nito inaasahan na maaari rin palang magkasakit ang anak na pinagtatrabaho niya ng walang tigil. Dahil dito kaya umalis yon ng walang sinabi. Naiwan si Avilo sa sahig, nakatingin sa bintana kung saan pumapasok ang liwanag ng araw.
Sa gilid ng kanyang paningin, may nakita siyang anino na parang naglalakad sa labas ng bahay. Dumaan sa harap ng bintana at naglaho. Maya-maya, muli niyang narinig ang pamilyar na tinig sa loob ng kanyang ulo. Pumunta ka sa lugar na nakita mo. At doon mo mahahanap ang magpapasaya sa iyong puso. Anong klaseng kasiyahan ba ang makukuha ko sa lugar na puno ng patay? Bulong niya sa sarili. Walang sumagot. Ngunit sa likod ng kanyang mga talukap, muling gumuhit ang mga larawan mula sa bangungot. Ang nanunuyot na mga puno, ang basang lupa, ang mga kalansay na nakasabit sa sanga, at ang mga nilalang na kumakain ng laman ng tao. Nang maalala niya ito, nakaramdam siya ng matinding kilabot. Ngunit kasabay ng takot, may iba pang naramdaman si Avilo. Isang bahagi ng kanyang isip ang nagtatanong, sobrang sakit na ng dinadanas ko ngayon. Wala naman sigurong masama kung pupunta ako ron, di ba? Dumating ang ikatlong araw. Tuluyan na siyang nakabangon. Hindi dahil gumaling siya, hindi dahil bumalik ang lakas niya, kundi dahil naunawaan niyang hindi na siya makakaahon pa kung mananatili siya sa banig na yon. Pipiliin na lamang siyang pabayaan ng ama hanggang sa mamatay siya, o kaya naman ay pipiliting pagtrabahuhin kahit hirap na ang katawan. Alinman sa dalawa, wala siyang mapapala. Matapos niya itong maisip, dahan-dahan siyang tumayo. Nanginginig ang mga tuhod niya. Umiikot pa rin ang paningin. Ngunit napahakbang siya patungo sa pintuan. Sa labas maagang maaga pa. Manipis ang hamog sa damuhan. Tahimik ang paligid maliban sa huni ng mga ibon at ang malayo na sigawan ng mga magsasakang naghahanda na sa bukid. Habang umiikot ang kanyang paningin, tumingin siya sa direksyon ng gubat. Malayo yun mula sa kanilang baryo. Kailangan niyang tumawid sa ilog, lampasan ang mga palayan, at pumasok sa kakahuyan na bihirang daanan ng tao. Ngunit alam niyang eksakto kung saan pupunta. Ang bangungot ay nag-iwan sa kanya ng mapa na nakaukit sa isip. Hindi nagtagal, nagsimula siyang maglakad. Bawat hakbang ay parang nagbubuhat ng bato. Bawat paghinga ay parang pagsinghot ng usok. Ngunit hindi siya tumigil. Dinaanan niya ang pilapil sa gilid ng bahay nila. Bumaba sa mababang bahagi kung saan may daang papunta sa ilog at nagtuloy sa direksyon ng silangan kung saan nakatayo ang gubat na tila naghihintay sa kanya. Sa gitna ng paglalakad, may narinig siyang yabag sa likuran. Hindi niya ito pinansin at agad na nagpatuloy. Ngunit ang yabag ay nagpatuloy din. At sa wakas, nang makarating siya sa gilid ng ilog, lumingon siya. Walang tao, ngunit sa ibabaw ng tubig, nakita niya ang refleksyon ng matandang lalaki na nakangiti. Nang tumingin siya sa harap, naroon ang matanda. Nakatayo sa kabilang pangpang ng ilog. Itim pa rin ang kasuotan, malinis pa rin ang mga paa kahit basang-basa ang lupa sa paligid nito. Nakapagpasya ka na, sabi ng matanda. Hindi ko alam kung anong pinagpasyahan ko. Basta, ayoko na sa buhay na meron ako. Magaling. Sapat na yan. Tumalikod ang matanda at nagsimulang maglakad papasok sa gubat. Hindi na ito lumingon at hindi na rin ito nagsalita. Ngunit alam ni Avilo na dapat siyang sumunod. At bagaman nakakaramdam na ng matinding pagod, pinilit niyang tumawid sa ilog. Malamig ang tubig kahit mainit ang panahon. Halos hanggang bewang niya ang lalim at mabilis ang agos. Ngunit kakaiba. Parang may kamay na humahawak sa kanya mula sa ilalim.
tinutulungan siyang manatiling nakatayo habang tumatawid. Nang makaahon siya sa kabilang pangpang, wala na roon ang matanda, ngunit may napansin siyang daan. Hindi yon ang daan na tinatahak ng tao. Walang bakas ng paa ngunit malinaw ang landas. Tila may nagbukas ng daan sa gitna ng mga puno para lamang sa kanya. Kaya naman sinundan niya ito. Habang palalim siya ng palalim sa gubat, unti-unting nagbago ang paligid. Ang mga punong berde at buhay sa simula ay napalitan ng mga punong kulay abo na may mga naglalaglagang dahon. Ang lupa ay naging maputik at bawat hakbang niya ay may kasamang malakas na lagutok. Parang may mga buto sa ilalim ng putik na niyuyurakan niya. Habang pinakikiramdaman niya ang lahat ng iyon, naalala niya ang bangungot. Ganito ang itsura ng lugar na iyon. Maya-maya ay napatigil siya nang makita niya ang unang kalansay. Nakasabit ito sa sanga ng isang malaking puno. Nakatali sa leeg gamit ang makapal na baging. Ang mga buto ay puti na, ngunit may natitira pang mga peraso ng damit na nakasabit sa mga tadyang. Hindi na malalaman kung lalaki ba o babae ito, kung matanda o bata. Ang nalalaman lamang ni Avilo ay namatay ito sa lugar na yon. Makalipas lamang ang ilang segundo, muli na naman niyang narinig ang tinig ng matanda sa kanyang ulo. Huwag kang matakot. Ang mga patay ay walang magagawa sa iyo. Ang mga buhay ang dapat mong katakutan. Nang marinig niya ito, nagpatuloy siya sa paglalakad. At doon muli siyang nakakita ng isa pang kalansay hanggang sa hindi niya mabilang ang mga buto na nagkalat sa paligid. Nang makarating siya sa gitna ng gubat, nakita niya ang isang malaking puno. Hindi ito tulad ng ibang puno sa paligid. Buhay pa ito. Ang mga dahon nito'y berde at ang balat ng puno ay makinis at maitim. Sa ilalim nito, may umuusok na apoy at sa tabi ng apoy may 3 nilalang na nakaupo. Unang tingin niya pa lamang, alam niyang hindi ito mga tao. Ang una niyang nakita ay isang babaeng may buhok na abot hanggang lupa, nakatalikod sa kanya. Ngunit nakita niya na ang mga kamay nito ay may mahabang kuko na parang mga talim. Ang pangalawa ay isang lalaking walang damit sa itaas. Malapad ang katawan nito, ngunit ang balat nito ay kulay abo. At ang mga mata nito'y purong itim. Ang pangatlo ay ang matanda. Nakaupo sa gitna ng dalawa. Nakangiti pa rin habang nakatingin sa kanya. Dumating ka. Napatigil si Avilo sa gilid ng liwanag ng apoy. Ano ang lugar na ito? Ito ang tahanan ng mga katulad namin. Tahanan ng mga hindi tinatanggap. Matapos nun ay lumingon ang babaeng may mahabang buhok. Pagsilay niya sa mukha nito, halos mapasigaw siya. Napakaganda nito, ngunit ang kagandahan ay may kasamang kakaibang lamig. Ang mga mata nito'y walang init. Ang ngiti nito ay walang saya. Parang isang guhit na larawan na binigyan lamang ng anyo ngunit hindi ng kaluluwa. Bata pa siya. Paniguradong napakasarap ng karne niya. Hindi siya pagkain. Siya ay isang bisita. Ha? Bisita? Nagtatakang tanong naman niya. Oh, ikaw ang pumili na pumunta rito. Ikaw ang sumunod sa akin. Ikaw ang humarap sa takot mo. Ngayon, ikaw ang magpapasya kung aalis ka na wala o aalis ka na may dala ka. May dalang ano? Itinuro ng matanda ang apoy. Sa gitna ng ningas, may nakita si Avilo na bagay na hindi niya napansin kanina. Isang maliit na sisidlan.
gawa sa itim na bato, nakatayo sa ibabaw ng mga baga na parang hindi ito naaapektuhan ng init. Sa loob niyan ay may dugo. Hindi dugo ng tao, kundi dugo ng mga tulad namin. Kapag ininom mo yan, magkakaroon ka ng lakas na hindi mo inaasahan. Makikita mo ang mga bagay na hindi nakikita ng karaniwang tao. Maririnig mo ang mga tinig na hindi naririnig ng karamihan. At ano naman ang magiging kapalit ng lahat ng yan? Matalino ka. Tama ang tanong mo. Ang kapalit ay ang iyong kaluluwa. Kapag ininom mo ang dugo, magiging kaisa ka na namin. Hindi mo na mababawi. Hindi ka na makakabalik sa dati mong buhay. Mabubuhay ka na kasama ang dilim. At kapag dumating ang oras mo, dito ka natitira. Sa lugar na to? O, sa lugar na ito. Tumingin si Avilo sa paligid. Sa mga kalansay, sa mga punong nanunuyot, sa lupa na may amoy ng kamatayan. Matapos nun muli niyang ibinaling sa matanda ang kanyang tingin, kasabay ng pagwika niya ng, paano kung hindi ko to inumin? Lalakad ka pabalik at babalik ka sa buhay na meron ka. Sa ama mong nananakit sa iyo, sa trabahong walang katapusan, sa mga taong hindi nagmamalasakit sa iyo. Ang buhay ay pagpili, Avilo. Ngunit hindi lahat ng pagpipilian ay maganda. Kung minsan pumipili ka lamang kung alin ang mas kakayanin mong tiisin. Nang marinig niya ito, bigla siyang napayuko. Sa isip niya, bumalik ang mga alaala. Ang mukha ng ama na puno ng galit, ang mga kamay nito na humahampas sa kanya, ang mga gabing hindi siya makatulog dahil sa takot, ang mga araw na pilit niyang tinapos kahit walang laman ng tiyan, ang mga taong lumipas na wala siyang ibang naramdaman kundi pagod, takot at galit. At ang galit, yon ang pinakamabigat. Hindi niya alam kung kailan nagsimula ang galit na yon. Baka nung una siyang sinapak ng kanyang ama. Baka noong unang beses na sinabi nitong walang kwentang pag-aaral. Baka noong araw na nalaman niyang hindi siya makakaahon sa buhay na yon, kahit ano pa ang gawin niya. Dahil dito, tila bang unti-unti na rin siyang nagkakaroon ng interes sa iniaalok nito. Ano bang mangyayari sa akin kapag ininom ko yan? Tanong niya. Sa una, wala naman. Magiging normal ka pa rin. Makakauwi ka. Makakakita ka ng mga tao. Ngunit sa gabi kapag pumikit ka, maririnig mo ang mga tinig namin. Makikita mo ang mga bagay na hindi mo pa nakikita noon. At kapag may gumawa sa iyo ng masama, malalaman mo kung paano maghigante. Matapos nitong magsalita ay muling kumilos ang apoy. Naramdaman ni Avilo ang init nito sa kanyang muka. Ngunit hindi yun init na nakakasakit. Parang init ng yakap. Parang init ng kapangyarihang matagal na niyang hinahangad. Paano naman kung magbago ang isip ko? Hindi na yan magbabago. Kapag pumasok na ang dugo sa katawan mo, wala nang pagbalik. Naturalang magdalawang isip at mag-alinlangan. Ngunit kung mas matimbang ang galit sa iyong katauhan, pagbibigyan mo ang aming alok. Sapagkat ang kakayahang ito ay hindi sumpa. Ito ay isang biyaya. Isipin mo na lang, wala nang taong pwedeng umapi at yumurak sa iyo. Anumang oras ay magagawa mo silang patayin at parusahan sa paraang alam mo. Lalong-lalo na ang tatay mong umalipin sa iyo magmula noong ika'y bata pa. Matagal na katahimikan ang sumunod. Ilang minuto pa ang lumipas, dala na matinding desperasyon.
Dahan-dahan na siyang lumapit sa apoy. Tiningnan niya ng bahagya ang bato habang patuloy pa ring pinag-iisipan ang binubuo niyang desisyon. Maaaring may mga naging pag-aalinlangan siya. Pero habang tumatagal ang mga pag-aalinlangang yon, unti-unti na itong nagiging pag-asa. Hanggang sa hindi niya namalayan na hawak-hawak na niya ang bato at marahan na itong dumadampi sa kanyang labi. Maya-maya ay tuluyan niya nang nilulon ang laman nito. Pagkatapos napasinghap siya ng hangin habang pinakikiramdaman ng tiyan niyang kumukulo. Nagtagal ito ng ilang minuto bago ito bumalik sa normal. At sa isang kisap mata, doon niya na unti-unting naramdaman ang tuluyang paglaho ng kanyang karamdaman. Mabilis na bumalik ang kanyang lakas at biglang napanatag ang kanyang isip. Kahit maraming problema ang sumasagabal sa kanyang mga desisyon. Pagbali niya ng tingin sa tatlo, dito niya nakita ang masasayang mga mukha nito. Tama ang iyong naging desisyon. Bumalik ka na. At kapag may kailangan ka, bumulong ka lang. Mula sa araw na ito, itinuturing ka na naming kadugo at hindi kami papayag na may muling mang-aapi sa iyo. Matapos nitong magsalita, ang mga nilalang ay biglang naglaho. Gulat na gulat man, pinili na rin niyang bumalik. Habang binabagtas niya ang daan, dito niya biglang nakasalubong ang matandang nakausap niya sa sakahan. Malayo pa lang ay nakangisi na ito, na para bang natutuwa ito sa kanyang mga naging desisyon. Pagharap nilang dalawa, inabisuhan siya nito na sumunod. Tumungo sila sa isang liblib na bahagi ng gubat kung saan mas marami ang mga buto at bungong nagkalat. At sa gitna ng lahat ng iyon, may nakita siyang maliit na kubo na pinaliligiran ng mga makakamandag na itim na ahas. Huwag kang matakot. Ang mga ahas na yan ay marunong tumingin ng kanilang mga kalahi. Hinding-hindi kanila tutuklawin kahit ano pa ang gawin mo sa kanila. Pumasok ka. Marami tayong pag-uusapan. Nang marinig niya ito, hindi na niya napigilan ang kanyang sarili na tanungin ng matanda. Teka lang, di ba, sino ka bang talaga? Ano bang gusto mong mangyari sa buhay ko? Pagkasambit niya ng mga katagang yan, bigla itong tumigil sa paglalakad. At nang tumingin yun sa kanya, bahagya itong ngumisi na may bakas ng luha ang mga mata. Dahil ako'y katulad mo rin. Lumaki sa kalupitan, kaya ramdam ko ang kalbaryo na kinakaharap mo sa araw-araw. Mas malalang pinagdaanan ko kumpara sa iyo at ayokong maranasan mo rin ito. Alam kong iniisip mo na mali ang desisyon mo. Pero sinasabi ko sa iyo, Avilo, mas mainam ito kesa sa sitwasyon na matagal mo nang pinagtitiisan. Pumasok ka at para malaman mo ang totoo mong abilidad. Nakasisiguro ako na kakailanganin mo ito para mabigyan ng hustisya ang panggigipit ng iyong ama sa iyong buhay. Matapos niyang marinig ang tungkol dito, ay pumasok na sila sa kubo. Ang unang tumama sa kanya ay ang amoy. Hindi yun amoy ng bulok o kamatayan tulad ng inaasahan niya. Sa halip amoy yun ng mga tuyong dahon, usok ng kandila, at kung ano pang lumang bagay na matagal nang nakatago sa dilim. Ang loob ng kubo ay mas malaki kaysa sa inaakala niya mula sa labas. May mga nakasabit na banga sa kisame, puno ng kung ano-anong likido na may iba't ibang kulay. Sa mga dingding ay may mga nakaukit na simbolo na hindi niya mabasa at sa gitna ng sahig ay may bilog na guhit na gawa sa abo. Napaupo ang matanda sa tabi ng ilog at sumenyas kay Avilo na umupo sa harap nito. Bago ang lahat, kailangan mong malaman kung ano nasa loob mo ngayon. Yan ay walang iba kundi dugo ng mga nilalang
na tinatawag ng mga tao na aswang. Ngunit hindi yun ang totoong pangalan namin. Ang totoong pangalan ay nakalimutan na ng mga tao, kaya tinanggap na lang namin ang pangalan na ibinigay nila. Ha? Aswang? Ibig bang sabihin, magiging aswang na rin ako? Hindi ganun kasimple. Ang dugo na ininom mo ay nagbigay sa iyo ng kapangyarihan. Ngunit hindi ka nito ginawang tulad namin. Ikaw ay nasa gitna ng isang nilalang na may isang paa sa liwanag at isang paa sa dilim. Sa pagitan ng dalawang nilalang? Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, may mga kakayahan kang hindi kayang gawin ng karaniwang tao. Ngunit may mga limitasyon ka rin na wala sa aming mga nilalang. Kami ay walang kamatayan, maliban na lang kung papatayin kami. Ikaw mamamatay ka pa rin sa tamang panahon. Kami ay nakakakain ng laman ng tao. Ikaw, hindi mo kailangan. Ngunit kung pipiliin mo, magagawa mo. Nang marinig niya ito, kagad naman niya itong tinutulan. Minsan hindi sumagi sa kanyang isip na kumain ng karne ng tao. Hindi kita pinipili. Ang kailangan mo lamang ngayon ay matutunan kung paano gamitin ang kapangyarihan mo nang hindi ka nasasaktan. Tumayo ang matanda at naglakad papunta sa isang banga na nakasabit sa dingding. Kinuha nito ang isang maliit na sisidlan na may itim na likido sa loob. At paano ko naman gagawin yon? Una, kailangan mong matutunan kung paano kontrolin ang iyong paningin. Ibinuhos ng matanda ang itim na likido sa loob ng bilog. Nang tumama yun sa abo, umusok ang bilog at nagsimulang lumiwanag ng mahinang kulay apoy. At doon napasilay siya. Sa una walang kakaiba. Apoy lamang yon. Mahinang naglalagablab, kumikislap sa dilim ng kubo. Ngunit habang tinititigan niya ito, may nagsimulang magbago sa kanyang paningin. Ang apoy ay tila lumaki at sa gitna nito, may mga anyo na nagsimulang lumitaw. Mga muka. Ano ang mga ito? Tanong ni Avilo habang nanlalaki ang mata. Ang mga namatay sa gubat na ito. Ang mga kalansay na nakita mo kanina, sila yon. Kapag may dugo ng aswang sa katawan mo, nakikita mo ang mga kaluluwa na naiiwan sa mundo. Bakit sila naiwan? Dahil hindi sila makaalis. May mga bagay na humahawak sa kanila. Galit, pagsisisi, takot. Hanggat hindi nawawala ang mga bagay na iyon, dito sila mananatili. Pumikit si Avilo at umiwas sa apoy. Nang dumilat siya, wala na ang mga muka. Yan ang una mong kakayahan. Makikita mo ang mga kaluluwa. Hindi mo sila kayang kausapin o hawakan, ngunit makikita mo sila. At kung minsan, sasabihin nila sa iyo ang mga bagay na hindi nila nasabi noong buhay pa sila. Paano naman yun makakatulong sa akin? Maraming taong namatay na may tinatago. Maraming tao ang may sikreto na ayaw nilang nalalaman ng iba. At maraming tao ang namatay ng may dalang katotohanan na hindi nila naihayag. Kapag nakita mo ang mga kaluluwa nila, malalaman mo ang mga katotohanan yun. Nang marinig niya ito, tumango siya kahit hindi niya pa lubos na naiintindihan. Yung pangalawa. Ano po ang pangalawa? Ang lakas. Lumapit ang matanda at hinawakan ang balikat niya. Sa sandaling hinawakan siya ng matanda, may naramdaman siyang kuryenteng gumapang mula sa balikat niya, pababa sa buong katawan.
Hindi yun masakit, ngunit nagulat siya sa bigat nito. Parang may tubig na bumuhos sa loob ng kanyang mga ugat. Puno ng buhay at lakas na hindi niya naramdaman noon. Subukan mong tumayo. Tumayo si Avilo. Nagulat siya sa bilis ng sariling katawan. Kanina nanginginig ang mga tuhod niya. Ngayon pakiramdam niya ay kayang-kaya niyang tumakbo ng walang tigil hanggang sa kabilang dulo ng mundo. Subukan mong hawakan ang poste ng kubo at pisilin mo. Nang marinig niya ito, kagad niya itong sinunod. Narinig niya ang lagitik ng kawayan habang unti-unti itong nabibiyak sa ilalim ng kanyang palad. Napaatras siya at tiningnan ng sariling kamay. Wala siyang nakitang sugat, ngunit ang kawayan ay may malaking bitak mula itaas hanggang sa ibaba. Yan ang lakas mo ngayon. Hindi tulad ng lakas ng aswang na kayang pumatay ng tao sa isang hampas. Ngunit mas malakas kesa sa karaniwang tao. Sapat na para ipagtanggol ang iyong sarili. Napatitig si Avilo sa sariling mga kamay. Doon lamang niya naramdaman ang tunay na bigat ng nagawa niya. Doon lamang niya naunawaan na hindi na siya katulad ng dati. May bagong bahagi na sa kanya, bahaging hindi niya kilala, bahaging maaaring maging mapanganib kung hindi niya matututunang kontrolin. Ano pa ang meron ako? Marami pa. Ngunit hindi lahat ay dapat mong malaman ngayon. Ang iba ay darating sa iyo kapag kailangan mo na. Ang iba ay magpapakita kapag handa ka na. Paano ko naman malalaman kung handa na ako? Kapag dumating ang pagkakataon, malalaman mo. Umuwi ka na. May mga tao na naghahanap sa iyo. Tumingin ang matanda sa bintana ng kubo. Sa labas unti-unti nang bumababa ang araw. At nang marinig naman ni Avilo ang sinabi nito, hindi niya maiwasang mapatanong pa sa kabila ng pagmamadali niya. Paano mo nalaman ang tungkol sa kanila? Naririnig ko ang mga yapak nila. Malalayo pa ngunit papalapit na. Matututunan mo ring marinig ang mga bagay na yon balang araw. Ngunit ngayon umuwi ka na. At tandaan mo, huwag mong ipakita sa kanila ang kapangyarihan mo hanggang sa kailangan na. Matapos ang nangyaring pag-uusap, kaagad na siyang umuwi. Malalim na ang gabi nang makarating siya sa kanilang bahay, kaya pagpasok pa lamang niya, ramdam na niya ang nakamamatay na presensya ng kanyang ama. Para itong demonyong nakatitig mula sa dilim, naghihintay sa kanyang paglapit. Ngunit imbis na kabahan, hindi siya natinag. Itinatak niya sa kanyang isipan na hindi na siya nito masasaktan. At kung pipiliin itong saktan siya sa kabila ng kakayahan niya, papatay niya yon ng walang pag-aalinlangan. Pagharap nilang dalawa, banayad niya itong nginitian. Walang kahit na anong galit siyang ipinakita at para bang napakapanatag ng puso niya. Kaya naman ang mapansin niyo ng tatay niya, hindi ito nag-atubiling kumuha ng malaking pamalo. Walang sabi-sabi, bigla nitong inihampas sa kanyang ulo ang matigas na kahoy na hawak-hawak nito. At sa sobrang lakas ng pagkakahampas, kagad siyang bumagsak sa sahig. Mabilis na nagkalat ang kanyang dugo at mula sa kanyang kinaroroonan, dahan-dahan ng dilim ang kanyang paningin. Sa mga sandaling yon nakapagpasya na siya. Papatayin niya ang kanyang ama at isusunod niya ang walang kwenta niyang ina na hinahayaan lamang na gawin ito ang lahat ng pananakit sa kanya. Nang muling dumilat si Avilo, wala na siya sa sahig ng kanilang kubo. Nakahiga siya sa malambot na damuhan, napapaligiran ng mga punong pamilyar sa kanya. Nasa gubat na siya pero ang tanong, paano siya nakarating doon? Hindi niya alam. Ang huling naalala niya ay ang pagbagsak ng pamalo sa kanyang ulo, ang mainit na dugo na dumaloy sa kanyang muka
at ang dilim na lumamon sa kanyang malay. Dahan-dahan siyang bumangon, walang sugat sa kanyang ulo. Parang hindi nangyari ang hampas ng kanyang ama. Gising ka na. Nang marinig niya ang tinig, kagad siyang lumingon. Naroon ang matanda, nakaupo sa ugat ng isang malaking puno. Ano ang nangyari? Paano ako nakarating dito? Ang dugo sa loob mo ang nagdala sa iyo rito. Kapag nasa bingit ka na ng kamatayan, ililigtas ka ng kapangyarihang nasa loob mo. Dadalhin ka sa lugar na pinakamalapit sa amin. Napaupo si Avilo sa damuhan. Pinoproseso ang mga salitang narinig niya. Ibig bang sabihin, hindi ako mamamatay? Mamamatay ka pa rin. Ngunit mas mahirap ka nang patayin ngayon. Kailangan na ng mas malalim na sugat, mas matagal na paghihirap bago ka tuluyang mamatay. Ngunit ang ama mo'y halos pumatay sa iyo gamit lamang ang isang hampas. Ibig sabihin matindi talaga ang galit niya at yun ay mapanganib. Papatayin ko siya. Papatayin ko rin pati ang ina ko. Hinayaan niya lang akong saktan ng paulit-ulit. Walang ginawa, kundi tumayo at manood. Alam mo bang maraming bata ang nagsasabi ng ganyan? Maraming bata ang nagpunta rito, uminom ng dugo, at bumalik para maghigante. Ngunit kokonti lamang ang nakabalik na buhay matapos gawin ang gusto nila. Dahil ang paghigante ay may presyo. Kapag pumatay ka, may bahagi ng kaluluwa mo ang mawawala. Hindi yun metapora. Literal yun. Bawat buhay na kukunin mo, bawat taong papatayin mo may kapalit. At kung hindi mo kayang bayaran ng presyo, mauubos ka. Ano ang presyo? Ang alaala. Sa bawat taong papatayin mo, may isang alaala na mawawala sa iyo. Maaring alaala ng masasayang araw. Maaring alaala ng taong mahalaga. Maaring alaala ng sarili mong pangalan. Hindi mo mapipili kung alin ang mawawala. Kusang mawawala lamang ito at hindi mo na mapapawi. Kung ganun, kung papatayin ko ang ama't ina ko, dalawang alaala lang ang mawawala sa akin? Oh, dalawa lang. Paano kung marami akong papatayin? E di mas maraming mawawala. Yan ang dahilan kung bakit ang ilan sa mga nakarating dito ay naging mga nilalang na tulad namin. Walang alaala, walang nakaraan, walang pagkakakilanlan. Mga nilalang na buhay, ngunit hindi na tao. Napayuko si Avilo. Hindi niya inaasahan ang ganitong kondisyon. Akala niya kapag nainom na niya ang dugo, magiging makapangyarihan na siya at magagawa niya ang lahat ng gusto niya ng walang kapalit. Ngunit ngayon, naunawaan niyang may presyo ang lahat. At ang presyo ay ang mismong pagkatao niya. Bakit hindi mo to sa akin sinabi kanina? Bago ko inumin ang dugo? Dahil hindi mo papakinggan. Galit ka noon. Desperado. Handang gawin ang lahat para makaahon sa sitwasyon mo. Kung sinabi ko sa iyo ang lahat ng kondisyon, iisipin mo lamang na nilalansi kita. At tama naman, nilalansi nga kita. Ngunit hindi para saktan, kundi para bigyan ka ng pagpipilian na wala ako noon. Ha? Anong pagpipilian? Ang pagpipiliang mamatay sa kamay ng ama mo o mabuhay kasama ang mga kondisyong ito. Hindi ko sinasabing madali. Hindi ko rin sinasabing maganda. Sinabi ko lamang na meron kang pagpipilian. At ngayon na alam mo na ang lahat,
Ikaw na ang magpasya kung paano mo gagamitin ang kapangyarihang nasa loob mo. Huminga ng malalim si Avilo. Tumingin siya sa sariling mga kamay. Pagkatapos tumingin siya sa direksyon ng baryo. Kahit hindi niya ito nakikita mula sa gubat. Naroon ang ama niya. Naroon ang ina niya. Naroon ang lahat ng taong saksi sa pagdurusa niya, ngunit walang ginawa. At naroon ang galit na matagal na niyang dinadala. Gusto ko munang bumalik. Gusto kong makita ang mukha ng ama ko bago ako magpasya. Matalinong desisyon. Kapag nakita mo siya, mas malinaw ang pipiliin mo. Bumalik si Avilo sa baryo ng madaling araw. Tahimik ang paligid, ang mga bahay ay madilim pa, at ang mga tao'y tulog pa. Ngunit nang makarating siya sa harap ng kanilang kubo, nakita niyang bukas ang pinto at may ilaw sa loob. Pumasok siya. Sa loob nakita niya ang ina niya na nakaupo sa sulok, yakap ang sarili at nanginginig. Nang makita siya nito, nanlaki ang mga mata nito at napasigaw. Avilo? Nasaan si Itay, Nay? Hindi ko alam. Umalis siya kagabi. Pagkatapos niya akong hampasin at iwan na parang patay. Avilo, anak, patawarin mo ako. Hindi ko alam kung paano pipigilan ng tatay mo. Natatakot akong baka akong susunod na saktan niya. Kaya hinayaan mo na lang na akong masaktan. Lumapit si Avilo sa ina niya hanggang sa nakatayo na siya sa harap nito. Nakatingin pababa sa babae na dapat ay nagprotekta sa kanya, ngunit pinili ang sariling kaligtasan. May pagkakataon ka noon na ipagtanggol ako. May pagkakataon ka na tumayo at sabihin sa ama ko na tama na. Ngunit pinili mong manahimik. Pinili mong maging bulag. Pinili mong mabuhay sa kasinungalingan na hindi mo kasalanan ang nangyayari. Natakot ako, Avilo. Natatakot ako sa kanya. Hindi ko alam kung anong Ako rin natatakot ako noon. Ngunit ngayon, hindi na ako natatakot, Nay. Nakita ng kanyang ina ang pagbabago sa mga mata ni Avilo. Hindi na yon ang mga mata ng batang duwag na laging tumatakbo. Anak, anong nangyayari sa iyo? Namatay ako at nabuhay muli. Matapos nun ay tumayo siya at tumalikod. Dali-dali siyang lumabas ng kubo at iniwan ang kanyang ina na umiiyak sa sulok. Batid niya na hindi mahirap hanapin ang kanyang ama. At sa pamamagitan ng kanyang bagong abilidad at kaalaman, mas madali na lang niya itong mahanap. Sa kanyang paglalakad, narinig niya ang mga bulong ng mga kaluluwa sa paligid. Isang kaluluwa ang nagsabi sa kanya na may lalaking nagtatago sa lumang kamalig sa dulo ng bukid. Umiinom ng alak, nagmumura sa dilim. At nang malaman niya ang tungkol doon, kagad siyang lumakad pagsapit ng gabi. Maliwanag noon ang buwan, mistulang gumagabay sa bawat hakbang. Pagdating niya sa kamalig, nakita niya ang ama na nakaupo sa isang lumang kahon, may hawak na bote ng lambanog, lasing na lasing. Sino yan? Sigaw ng kanyang ama nang marinig ang yabag. Pumasok si Avilo sa loob ng kamalig. Nang makita siya ng kanyang ama, nalaglag ang bote sa kamay nito. Nabasag yun sa sahig. Nagkalat ang alak, ngunit walang kumibo sa dalawa. Ikaw? Paano? Paano kang buhay? Hindi ko rin alam, Tay. Ngunit narito ako. At alam mo kung bakit? Tumayo ang tatay niya at napaatras hanggang sa tumama ang likod nito sa dingding ng kamalig. Walang sabi-sabi, kagad itong humugot ng sundang
at walang habas siya nitong inuntayan. Mabilis silang nagkagulo sa loob ng kubo. Inakala ng kanyang ama na madali siya nitong mapupuruhan, pero nagkamali ito. Hindi nito sukat akalain na ang anak na kaharap niya ay malayong malayo na sa dati nitong pagkatao. Sa loob ng ilang minuto nilang pagbubuno, lahat ng pananaga nito ay hindi man lang umabot. Ni damit niya ay hindi nito nagalusan, at yon ang labis nitong ikinagulat. Nang mapansin yon ng tatay niya, bahagya itong napaatras, at doon unti-unti nitong napansin ang pagliliwanag ng mga mata niyang namumuti. Mabilis ding namutla ang kanyang balat, at sa hindi maipaliwanag na pangyayari, lumutang ang kanyang mga paa sa sahig. Isa-isang lumabas ang kanyang mga pangil sa bibig, kasabay ng pagkakaroon niya ng kontrol sa paligid. Ngunit sa halip na masindak ito sa kanyang nakita, tila bang mas lalo pa itong nagalit at nagmalabis na siya ay paslangin. Isa kang demonyo! Wala akong anak na demonyo! Paulit-ulit na sigaw ng kanyang ama, habang tinataga siya nito sa iba't ibang bahagi ng katawan niya. Ngunit nanatiling walang epekto ang bawat taga ng sundang. Ang talimay bumaon sa braso ni Avilo. Lumabas ang dugo, ngunit sa loob lamang ng ilang segundo, nagsara ang sugat na parang tubig na bumabalik sa dating anyo. Tumama ang pangalawang taga sa balikat. Lumikha ng malalim na hiwang nagmula sa liwanag ng buwan na pumapasok sa mga bitak ng kamalig. Ngunit muli, nagsara ang hiwa. Ang pangatlo ay tumama sa dibdib, eksakto sa puso, ngunit tumalbog ang talim na parang tumama sa bato. Ano ka bang talaga? Sigaw ng ama. Hindi sumagot si Avilo. Sa halip humakbang siya pasulong. Ang mga mata niya ay nagliwanag ng puti. Hindi liwanag ng kandila o lampara, kundi liwanag na parang buwan na nakakulong sa loob ng tao. Ang balat niya ay namutla hanggang sa halos maging kulay ng abo. At ang mga kuko niya ay tumubo, hindi tulad ng kuko ng aswang na nakita niya sa gubat, pero sapat na ang haba para maging sandata. Maya-maya ay muli siyang tinaga ng tatay niya. Ngunit ngayon hindi na lamang umiwas si Avilo. Sinambut niya ang braso ng ama sa ere. Ang kamay niyang namutla ay humawak sa pulso nito na may lakas na hindi niya alam na meron siya. Narinig niya ang lagitik ng buto, ang sigaw ng sakit na lumalabas sa bibig ng lalaking buong buhay siyang sinaktan. Masakit? Ganyan din ang nararamdaman ko sa bawat hampas mo. Sa bawat sampal. Sa bawat sipa. Bitawan mo ako! Ngunit mas lalo niyang hinigpitan ang hawak. Di nagtagal, nalaglag ang sundang sa sahig. Ang ama ay napaluhod. Hawak ang pulso na ngayon ay namumula sa sakit. Ang mga mata nito ay puno ng takot. Ang takot na dating nakikita ni Avilo sa sarili niyang mga mata kapag nasa harapan niya ang lalaking ito. Buong buhay ko, ikaw ang demonyo sa bahay natin. Ikaw ang nananakit. Ikaw ang nagpapahirap. Ikaw ang nagpapakain ng takot sa aming lahat. Ngunit ngayon, ako ang tinatawag mong demonyo. Avilo, mahal kong anak. Huwag mo akong tawaging anak. Itinaas ni Avilo ang kanyang kamay. Ang mga kuko na tumubo ay kumikislap sa liwanag ng buwan, handang humiwa ng laman. Pero sa sandaling yon, natigilan siya. Hindi dahil sa takot, hindi dahil sa pag-aalinlangan, kundi dahil sa nakita niya sa mukha ng ama niya ang lalim ng takot, ang pagmamakaawa, ang kahinaan na matagal nang nakatago sa likod ng lahat ng pananakit. Doon naalala niya ang sinabi ng matanda. Bawat taong papatayin mo, may isang alaala na mawawala sa iyo. Kung papatay niya ang ama ngayon,
may mawawala sa kanya. Bahagi ng kanyang pagkatao, bahagi kung sino siya. At para saan? Para sa lalaking itong nakaluhod sa harapan niya, nanginginig, umiiyak. Ibinaba ni Avilo ang kanyang kamay. Avilo, Bulong ng ama. Hindi kita papatayin, Tay. Hindi dahil pinatawad na kita, kundi dahil ayoko mawala ang kahit anong bahagi ko. Dahil sa'yo. Hindi ka karapat-dapat sa presyo na babayaran ko. Napatigil ang ama. Ngunit bago pa makasagot ito, may narinig si Avilo na yabag sa labas ng kamalig. Hindi yabag ng tao. Mas mabilis. Parang yabag ng hayop na tumatakbo sa 4 na paa. Lumingon siya sa pintuan at sa sandaling yon, sumabog ang dingding ng kamalig. Hindi tawang pumasok, hindi rin hayop. Isang nilalang na may katawan ng tao, ngunit may ulo ng baboy ramo. May mga pangil na tumutusok sa labas ng bibig at may mga mata na kulay pula na naglalagablab sa dilim. Inaasahan niya ang mga tagpong yon, lalo pat batid niya na ikagagalit ito ng matanda dahil sa hindi niya pagsunod. Maya-maya pa nagpalit anyo ang nilalang at doon ay bumungad sa kanya ang matandang minsan niyang nakausap. Galit na para bang labis itong naaapektuhan sa kanyang naging pagbabago. Wala kang isang salita. Hindi ka marunong sumunod sa ating mga pinag-usapan. Makinig ka. Papatayin mo ang taong yan o kayong dalawa ang ibabaon kong magkasama sa ilalim ng lupa. Nanatiling nakatayo si Avilo sa harap ng matanda. Ang mga kuko niya ay dahan-dahang bumabalik sa normal. Hindi ko siya papatayin. Ang boses niya ay matatag kahit kumakabog ang dibdib. Binigyan kita ng kapangyarihan. Binigyan kita ng pagkakataon na maghiganti. At ngayon tatanggihan mo. Hindi ko tinatanggihan ang kapangyarihan. Ang tinatanggihan ko ay ang paraan mo. Akala mo ba may pagpipilian ka? Itinaas nito ang kamay at mula sa mga anino ng kamalig, lumitaw ang 3 nilalang. Ang babaeng may mahabang buhok, ang lalaking may itim na mata, at isa pang nilalang na mas malaki, mas mabangis, na may balat na parang kaliskis ng isda. Papatay ka o mamamatay? Mamili ka. Ngunit sa halip na sumagot, nanatili siyang tahimik. Sa likuran niya, narinig niya ang paghinga ng kanyang ama. Mabagal at punong-puno ng takot. Kakaiba ang ganoong pakiramdam sa kanya. Yon ang unang beses na nakita niya itong mahina. Kung papatayin ko siya, ano ang makukuha mo? Anong ibig mong sabihin? Bakit gusto mong pumatay ako? Bakit mo ako pinili? Maraming batang inaabuso sa mundo. Maraming desperado. Kaya bakit ako? Matagal na katahimikan ng sumunod. Ang 3 nilalang sa paligid ay nanatiling nakatayo, naghihintay ng utos. Ang matanda ay nakatingin kay Avilo na may kakaibang ekspresyon. Hindi galit, kundi pagtataka. Matalino ka. Mas matalino kesa sa akala ko. Tama na yan. Sagutin mo ang tanong ko. Ang bawat taong pumapatay gamit ang dugong ibinigay namin, ang kaluluwa'y nagiging bahagi ng amin. Hindi lamang alaalang nawawala sa kanila. May bahagi ng kanilang sarili na mapupunta sa amin. Nagiging mas malakas kami. Nagiging mas buhay. Kaya pala libre ang kapangyarihan. Dahil ikaw ang tunay na nakikinabang. Hindi libre.
May presyo. Ngunit hindi ikaw ang nagbabayad ng lahat. Tumingin si Avilo sa tatlong nilalang sa paligid niya. Sa mga mata nilang walang emosyon, sa mga katawang gumagalaw ngunit walang kaluluwa. Sila ba'y mga taong pumili ring pumatay noon? Pwes, hindi ako magiging katulad nila. Wala kang pagpipilian. Meron. Sinabi mo sa akin na ang dugo ay nagbibigay ng lakas. Ngunit hindi mo sinabi sa akin na ikaw ang nagkokontrol sa lakas na yon. Anong ibig mong sabihin? Ang dugo ay nasa loob ko na. Bahagi na ito ng katawan ko. At kung bahagi na ito ng akin, ibig sabihin, ako na rin ang may kontrol. Kumunot ang noo ng matanda. At sa sandaling yon, gumawa si Avilo ng bagay na hindi nito inaasahan. Pumikit siya. Ginamit niya ang paningin na itinuro sa kanya. Ngunit hindi para makita ang mga kaluluwa ng mga patay. Sa halip, tiningnan niya ang sarili, ang dugo na dumadaloy sa mga ugat niya, ang kapangyarihang nakatira sa bawat himaymay ng kanyang laman. At nakita niya, ang dugo ng aswang ay may sariling buhay. Parang ahas na nakaikot sa puso niya, naghihintay na kontrolin siya. Pero may nakita rin siyang iba. Isang bahagi ng dugo na hindi galing sa mga nilalang. Isang bahagi na galing sa kanya mismo. Ang bahaging yon ay kumikinang ng mahinang liwanag. Ang dugo ay hindi lamang dugo nila. Bigla niyang naalala ang sinabi ng matanda noon. Ikaw ay nasa gitna. Isang paa sa liwanag. Isang paa sa dilim. At dahil dito, kaya naunawaan niya ang lahat. Nasa gitna pala ako eh. Ibig sabihin, hindi ako sa inyo at hindi rin ako sa kanila. Ako ay ako. Nagbagong ekspresyon ng matanda. Mula pagtataka patungo sa pagkabahala. Hindi mo alam kung ano ang ginagawa mo. Alam ko! Itinaas ni Avilo ang kanyang kamay at sa sandaling yon lumiwanag ang mga daliri niya. Hindi puting liwanag ng aswang, kundi ng gininto ang liwanag na parang unang sinag ng araw. Napaatras ang tatlong nilalang. Imposible ito. Bulong ng matanda. Sinabi mo sa akin na ang bawat taong pumapatay ay nawawala ng bahagi ng kaluluwa. Ngunit hindi mo sinabi kung anong mangyayari kapag ang isang tao ay pumili na huwag pumatay kahit may kakayahan siya. Lumiwanag ang buong kamalig. Ang gininto ang liwanag ay kumalat mula sa mga kamay ni Avilo. Umabot sa mga dingding, bubong, sa lupa. Ang tatlong nilalang ay nagsimulang maglaho hindi sa pamamagitan ng kamatayan, kundi sa pamamagitan ng pagkawala ng kontrol ng matanda sa kanila. Anong ginagawa mo? Sigaw ng matanda. Pinuputol ko ang tali nila. Ang dugo mo'y bahagi na ng akin. Ngunit ang kaluluwa ko ay hindi kailanman magiging bahagi ng iyo. Nang marinig ito ng matanda, sumugod ito ng buong puwersa. Mabilis ito. Mas mabilis kesa sa anumang nakita ni Avilo. Ang mga kuko nito'y biglang tumubo, sapat na haba upang maabot ang kinaroroonan ng kanyang puso. Pero hindi siya umilag. Hinayaan niya ang nilalang hanggang sa magkusa itong huminto. Tumama ang kutob niya. Wala itong kakayahang pumatay ng mga kauri niya. At dahil sa kahinaang yun, kung kaya't magagawa niya ang kanyang binabalak. Sa mabilis na kumpas ng kanyang kamay, kaganyang kinuha ang sundang ng tatay niya. Ito ang kanyang ginamit upang walang habas itong pagtatagain hanggang sa bumao ng talim ng sundang sa mismong puso nito. Pagbagsak ng nilalang sa lupa, sinabayan niya pa ito ng pagtarak ng matulis na kawayan. At sa pamamagitan nito, tuluyan na itong naabo. Matapos ang pangyayaring yun,
binalot ng katahimikan ng kamalig. Ang kanyang ama ay nadatnan niya pa rin nakaupo sa sulok, paulit-ulit na nanginginig ang buong katawan. Ilang araw pa ang lumipas. Matapos ang pangyayari, dahan-dahan niyang nakikitaan ng pagbabago ang kanyang ama. At magmula noon, hindi na siya nito sinaktan. Inako rin ito ng buo ang responsibilidad at nangako ito ng pagbabago sa buhay nilang mag-anak. Taon pa ang lumipas, naging masaya na ang kanilang pamilya. Nang mawala ang karahasan nito, naging magaan na ang kanilang pamumuhay. At doon, nagsimula ang kapayapaang hindi masuklian ng kahit na anong bagay. Hanggang sa pagtanda ni Avilo Pinuno, labis-labis ang kanyang pasasalamat dahil hindi niya sinunod ang mga kondisyon ng regalong biyaya ng matandang may malinis na mga paa.